Guys, so magre-repair po tayo ng ano guys, ng washing guys. So belt ang problema guys. So kaya na maluwag na yung belt nga. Ayan nga sa guys. So pwede natin tupiin at saka manipis na siya guys. So palitan natin ng belt guys kasi ano nga. So yun. So paano magpalit ng belt? So subscribe Astroway TV guys para ganahan naman tayo mag-upload. So kailangan natin palitan ng belt kasi maluwag na nga guys. So ayun, umpisa na natin. Go! May date pa nga ng ano, gumawa ng ano, yan. So may pangalan na natin guys. So Astroway TV. So ni-repair na po kasi natin yan. So ito guys, nakikita natin yung belt guys. So maluwag na talaga. Kaya na siyang itupi na ganyan, no. Kasi kita natin maluwag na nga talaga, kailangan na talaga natin palitan. So ayan guys, so ano ko lang si ano, ma'am kung talagang papalitan niya. So nag-decide na siya papalitan. So naghanap na lang po ako ng ano, ng belt sa bahay. So bumili ako guys. So yan guys, so pagpalit natin ng belt guys, so tingnan din natin yung ano guys, size kasi meron po kasing size ng katulad nito, 29.75 m. So yan po ang sukat niya guys. So ito po yung luma guys. So yan po yung sukat niya. Tapos ito naman yung bago guys, yung bagong ano, bagong belt. So papakita ko sa inyo guys, ayan yung bagong belt. So bago pa siya guys. So yung isa manipis na kasi pudpud na nga kasi maluwag na nga yung ano niya. Yan guys, nakikita nyo 29.75 m yan, 29.75 m. Parehas lang sila ng value guys. So parehas lang silang sukat. So kailangan ganyan ang bibilhin nyo guys. Although meron pa namang paraan guys para maano natin yung belt kung kunwari mali yung sukat natin. So ang kailangan natin guys, yung motor ng ating washing machine guys, iusog po natin yan. So mahirap po kasi yung ganyan pagka usog. So twin tab po kasi to. So ito na lang, sabi naman ni customer, bumili na ng kasukat na belt. So ayan guys, so nag-decide na akong bumili ng kasukat na belt niya. So ito na nga, ikakabit na nga natin guys. So ayun lang guys, so kailangan pagbili ng belt, so kailangan same sukat, same ano size. Po tayong bumili ng 29 o ibang sukat kasi yung tendency po niyan, mahahatak po yung motor natin, masisira po yung ating gearbox. Guys, so ikakabit na nga natin yung belt na bago guys. So ikakabit na natin. So pagkabit kayo, unahin natin yung sa motor bago papunta sa gearbox guys para ano, para madali nating maipasok yung belt na bago. So kinakabit ko guys. So mahirap siya guys. So mahirap ng ganito. Yung magre-repair ka na walang tagahawak ng camera. So nakahawak yung kanang kamay ko guys. So habang nagbibideo ako, kinakabit-kabit ko yung ano. Ang hirap, puro sugat na yung braso ko guys. So mahirap talaga magkabit ng ano. Ayan guys, so kinakabit ko na siya. So medyo okay na siya guys. Ayan. So okay na, so nakabit na natin guys. So testing na po natin guys para malaman natin yung good news. So ayun guys, so naikabit na natin yung bagong belt. So same sukat, same size. Ayan guys, so 29.75 m. So brand niya guys ay Bandon. So ayan guys, so i-testing na natin. So ito yung lumang belt guys. So maluwag na nga yan, manipis na. So ayun yung bago guys, so medyo makapal-kapal pa siya. So ayan, so bago na yan guys. So hindi na katulad kanina, maluwag. Ngayon medyo masikip na siya guys. Ngayon i-testing na natin guys para malaman natin kung good yung ating ginawa. Na nga guys, so ito yung brand niya guys. So nakita natin, so ang brand niya ay Sharp Gigawash. So 8.5 kilo. So ayan guys, so ayan yung ano niya, yung hélice niya guys. So ayan, so inano natin, i-testing natin kung good yung ginagawa natin guys. So ayan guys, so mahina siya guys. So tingnan po natin sa likod guys kung good yung ginawa natin. So nakabit na natin yung bagong belt. So isang problema guys, so kaya pala ganyan yan siya guys kasi sira rin pala yung gearbox. So need palang palitan ng gearbox. So pinatay ko muna guys para palitan natin ng gearbox kasi nakikita natin lumalagitik po siya. Gumaganon po siya. So kailangan natin palitan ng gearbox guys. Okay guys, so palitan talaga natin ng gearbox kasi lumalagitik nga siya. So yung problema guys, hindi ko dala yung gamit ko. So ayan guys, so uwi muna ako ng bahay, kukunin kong gamit ko guys kasi sabi kasi ng may-ari belt lang sira. So ayan guys, so talagang palitanin na ng gearbox kasi medyo luma na yan, tsaka wiggle na nga guys kasi kanina pagkaikot ko napalitan ko nga ng belt. So wiggle siya guys. So sabi ni customer, palitan na rin na ng belt, so ay ng gearbox. So bibili na kami ng gearbox. Ayan guys, so nagpalit tayo ng belt. So palitan din pala natin yung gearbox kasi luma na nga to, 2019 pa nga ni-repair to. So yan, wiggle na nga guys. So palitan natin ng gearbox. So ang gearbox guys ay nagkakalaga po ng 350. So sharp siya. So bibili lang tayo ng same sukat, tinted, sharp. So tara guys, bibili na tayo guys. Okay, so super dumi yung ano niya guys, yung loob ng hélice niya kasi ngayon lang ni-repair to. So yun, nabaklas ko na nga guys. So naikabit ko na yung bagong gearbox niya guys. Ayan, bagong gearbox, 350 yan guys. So yun, pwede na nating i-assemble guys para matesting natin kung good ang ginawa natin. So naikabit na natin yung bagong gearbox. Ayan, nakita niya puti na guys. So yun, kinabit ko na yung belt. Akala ko belt lang problema nito. So yun pala, yun, umiikot na siya guys. So okay na, tinesting natin. So good na yung takbo niya guys. So ayan lang, belt lang yung pinalitan natin. Nauwi tayo sa gearbox kasi akala ko kasi sabi ni customer belt lang. So nung may pang bahay, kumuha pa ako ng gamit ko. So ayan na, napalitan na natin gearbox guys. So tingnan natin si baba guys. So ayan, may tubig na siya. So okay naman yung takbo niya guys, walang tagas. So good yung ginawa natin pagpalit ng gearbox. Yan yung lumang gearbox guys. So
Ayan, pangahoy na yan, pwede nang i-junk shop yan guys kasi hindi mo na marirepair yan. So ayan, dito lang. Okay, so okay na yung ginawa natin guys. So gumagana na siya. Ayan, so yung ano guys, so yan, okay naman likod, wala naman siyang tagas. So ayan yung lumang gearbox guys. So pinalitan na natin bagong gearbox. Built lang problema ngayon, uwi ta sa gearbox. So ayan, subscribe Astroboy TV guys. So ayan, so maraming salamat sa inyong panonood guys. So ayan, twin tab, sharp. May tatak na guys kasi tinalakan na natin na pangalan natin guys kasi tayo pong gumawa niyan. Astroboy TV, sharp, twin tab. So hanggang dito na lang muna yung vlog guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Madumi mang kuko ko guys para sa pamilya. Kaya subscribe Astroboy TV.